Yan, magandang buhay mga kaani na ito na naman po si Kuya Harvest para magbigay ng konting tips and ideas po sa ating mga manonood Lalo na po sa mga kasama nating magsasaka. Uh, magsasaka ng palay, yan, lalo uh, sa inyo po, magandang araw po. So ang tatalakayin po natin ngayon, eh, ano po ba yung epekto ng potassium o yung K sa palay? Ito pong potassium, ito po yung kulay orange na nakikita natin sa agricultural supply. Pero minsan po itong abono na ito ay hindi po nabibigyan ng pansin. Pero ito po ay kasama don sa macro element na kinakailangan para sa mahusay na paglaki ng palay. Ano po ba yung macro element natin? Yung in, uh, nitrogen, phosphorus, potassium. So sige po, uh, talakayin na po natin ano po ba ang kagandahan nitong potassium sa ating palay. Meron uh, ako po ay kasali dito sa Facebook uh, page Uh, Facebook group uh, Isa pong public group Ito pong usapang peste sa palay At meron pong tanong dito Mga sir Pwede bang magtanong uh, Pwede po bang magtanong Bakit yung palay ko Yung may circle Walay Walang laman Maski mali, maliliit Ano pong problema nito At halos lahat po ganyan Dalawang ektarya Naku, Napakadami pa naman Dalawang ektarya So kung titingnan niyo naman yung butil ng palay, napakaganda ng salansan. Tapos wala namang sakit dahil wala naman tuldok-tuldok o pekas na kulay itim. So bakit walang laman? 'Yun ang tanong. Ayun, anong problema sa palay? Sa variety ba 'yan? O sa paraan ng ating pagtataba? O sa klima ba 'yan o sa paligid sa environment? O 'yan, ano? So mukhang alam niyo na ang sagot. Banggit na natin kanina. So, kilalanin po muna natin. Uh, uh ano po ba yung potassium o morate of potas, MOP o yung 0060? Ito po ay isang macro element na kailangan ng palay sa malaking halaga, kasunod ng urea. So, halos kasing halaga siya ng urea. Uh, pinapahusay ang paglaki ng ugat at halaman isipin nyo, pinapalaki ang ugat at halaman. Sabihin, yung buong structure, estruktura ng halaman, pinapalaki niya. Ito po yung mobile, ibig sabihin, uh, kung saan may maliit na lugar sa parte ng halaman, o kailangan siya, dapat nandun siya. So, kung hindi siya present, dahil kulang siya, ay hindi ganun uh, lalaki o dadami ang pangangailangan o ang pasabi na nating sa butil o dahil kulang nga ang supply sa kanya eh, hindi niya masusupplyan yung parte ng katawan ng halaman na yon. Uh, ito po ay iwas hapay sa palay dahil ang potassium nga po ang trabaho po niyan ay pinapatigas, pinapatibay ang katawan ng palay. Ito po yung uh, nagiiwas para humapay o bumali. Pinapatibay ang katawan laban sa sakit at peste dahil nga matigas ang katawan ng palay kapag may potassium ay hirapan ang ating mga kulisap na sipsipin sila. Oh yan. At kagatin yung mga chewing and sucking insect na tinatawag katulad ng mga hoppers, plant hoppers, uh, green leaf hoppers. Ayan, yung mga tipaklong Uh, pinapalintog ang butil ng palay. O, oh, kita nyo. At nakatutulong sa paglalaman ng batok ng palay. So, dito pa lang alam na natin kung ano ang trabaho po ng potassium. Ito po, isa ayon sa pag-aaral ng Rice Knowledge Bank. Ito po ay sa International Rice Research Institute. Ang galing po ito doon. Ano po, what is the role of potassium in plants? O, oh, Improves root growth, plant vigor, help prevent lodging, enhance resistant to pests and diseases. Potassium is mobile in plant and quite mobile in the soil. Ibig sabihin, yun po yung binanggit ko kanina. So, bakit daw po ba mag apply ng potassium sa rice? Ito daw po kasi yung kalimita na limitadong faktor uh, pagkatapos ng nitrogen. Ano? So, kailangan pong ilagay ang potassium sa tamang amount sa mga may patubig na lugar para magkamero ng magandang ani, good crop response. At para maging produktibo ang inyong uh, palay, mas maraming bunga sa madaling salita. So ito po ay galing sa IRRI, International Rice Research Institute. Mga scientist po ang nagsabi po nito. So, ano po ba yung sintomas ng kakulangan ng potassium sa palay? Uh, una, bansot at matingkad na berde. Ang kulay na dilaw ang gilid ng dahon buhat sa dulo pababa. Oh, uh, mapapansin nyo, buhat sa dulo pababa, medyo light color, green, bansot. Yan. Makikita na mayroong sakit sa buong area. So, pag tinignan nyo yung rice field nyo, parang may sakit, may patsy-patsy. Ayan, parang may patsy-patsy na hindi mo maintindihan. Ano po, parang tinusok ng karayom yung dahon ng palay. Madaling tumumba ang palay, lalo na kung madaming urea at posporos ang napalagay. O yan na nga ho, dahil nga po, lalo na kung may uh, bunga na, ayan, napakabilis humapay ng ating mga uh, palay sa uh, mahangin lang o kapag may hangin na hindi ka nais nais minsan ay eh, talagang dadapa ang palay natin. Walang laman ang palay o ang timbang sa mature stage. Yun nga po, ibig sabihin bakit parang itong palay natin uh, kapag kasi ay uh, suma, uh, sumasapaw na, nagbubunga na, nagbubutil na, eh, ba imbis na payo ko, abay parang padiretso pa rin. And, mm, ang uhay hindi masyadong tumutungo. Ayan, ayan na. Malimit na kulang sa sandy soil. O sa mga lugar po, o sa mga palayan na uh, medyo mabuhangin, uh, yan daw po ay kulang, o kalimitang kulang. So, tingnan nyo yung mga palaya nyo, at baka medyo sandy siya, ay eh dapat pala pagtuunan natin ng pansin ang paglalagay ng potassium. May brown spot Oh, 'yung binabanggit natin kanina parang tinusok-tusok ng karayom ang dahon, akala natin normal pero hindi. Ito po ay sanhi ng kakulangan ng potassium, 'yung sakit na brown spot. At ito pong brown spot, ito po ay sanhi ng amag. O. Oh, amag 'o siya. Pero lumalala nga siya gawa nga ng nagkaamag 'yung pala niyo dahil kakulangan sa potassium. Dahil sabi nga natin kapag may potassium ang inyong palayan ay iwas sa sakit to so, ay ang amag po ay isang klase ng sakit o ito po yung mga hitsura ng kakulangan ng potassium mapapansin nyo dyan ayan nga yung palay imbis na medyo nakatungo na ay talagang yung ibay ay nagpipilit pang tumayo makikita nyo rin ang dahon ay medyo may parang brown -bran, brown brown na brown ayan hindi siya normal sa may uhay, sa nagsusuwi pa lamang at kapag ka, ito po yung progress. So ganito po siya sa zero days sa habang lumalaki na nagkakameron patch na black yung patch na black magkakamero ng parang butas na brown hanggang sa dumami na yung brown hanggang sa yung brown ay magkameron ng parang puti sa gitna hanggang sa makita nyo sunog na ang dahon so yan po ay isang sintomas ng kakulangan sa potassium Ayan. Ito ho. Gaano ba kadami ang dapat na ilagay sa limang tonelada na target na ani? Ito ang tanong. Kasi, alam nyo po, ah... Uh, dahil nga, ang potassium ay malaki ang role sa pagkakaroon ng mabigat na ani. O, kasi kaya nga tonelada usapan natin dito. Ah... Uh, ang paglalagay ng abono ng potassium ay may may ano, may diperensya kung kumbaga, kung hindi ka naglagay ng abono, may diferensya ka sa ani. Eh. Ayan. Ah uh, ito basahin natin. Ang may at bunga ay nangangailangan ng 19 kg potassium para makaani ng isang tonelada. O oh, 19 kilo na potassium ha. Para makaani ka ng isang tonelada. So halimbawa po, uh, kung 19 kilogram sa isang tonelada at gusto mong umani ng limang tonelada, kinakailangan mong maglagay ng 95 kilo ng potassium. Ganun karami, 95 kilo. So magkumpito tayo. Ano po? So halimbawa, gagamit tayo ng potassium na 0060. Kasi yun ang maraming potassium eh. Paano mo malalaman yung 95 kilo? So, 95 kilo potassium per hectare times sa uh, 1 hectare uh, divide 0.60. Ito po yung 0.60. Kasi 60% ang potassium sa isang uh, sako. Kaya 0.60 yan. So, sa madaling salita, kung uh, para hindi na kayo mahirapan magkwenta, kung gusto mong umani ng limang tonelada na target na animo, ay kinakailangan mong maglagay ng 158 kilos na murit o potas o yung 0060 na kulay orange o tatlong sako sa at 50 kilos per hektar kung gusto mong umani ng 5 tons ano pero yun ay potassium lang ha ay, syempre pa yung urea na ikukonbine natin may complete fertilizer pa ay ang siste nga po ay yung tanong kanina ay bakit nga daw po walang laman yung parting ibaba ng kanyang uhay o ay kasi nga po kulang sa potassium baka ang napalagay ay yung puro urea o kaya urea at complete o hindi sa sapat ang potassium ayan ito naman ang ito po yung, yung ito po yung target natin na kunyari ay uh, 95 kilos ang kailangan natin o 3 bags na na potas kapag inalis ang dayami, ibig sabihin, pag nag-ani kayo, yung dayami itinabi nyo sa inyong sa inyong pagilid ng palayan. O inalis nyo yung dayami, hindi nyo ibinalik. Meron tayong kwenta naman, kapag kayong dayami na inalis nyo, ay ibinalik nyo. So, tingnan natin kung gaano karaming abonong potassium naman ang dapat nating ilagay. Ito po kasi yon o ito, gaano kadami ang dapat ilagay sa limang tonelada na target na ani? Ibinalik ang dayami. O. Sabi nga natin, ang dayami at bunga ay nangangailangan ng 19 kilo na potasyum para makaani ng isang tonelada. Ito, maganda. Ang dayami ay nagtataglay ng 16.8 kilo na potasyum kada tonelada. Ayun ang maganda ho. Ibig sabihin, yung palang dayami na na inalis natin o oh, yung pinag-anihan natin dapat pala hindi yun uh, sinusunog ibinabalik sa tubigan bakit? dahil <coughs> kada isang tonelada 16.8 kilo na dayami yun o, oh, so, kwentahin natin. Sabi nga natin, kailangan natin ng 95 kilo na potassium kung walang dayami. Pero kung ibinalik mo yung dayami, Aba, ang dayami pala ay 84 kilos na agad ang kayang ibalik sa inyong lupa. Sa makatawid, 95 kilos 90, minus 84 kilos, yung dayaming ibinalik nyo sa inyong tubigan, 11 kilos na lamang ang ibabalik nyo o bibilhin yung abono. At yung 11 kilos na yon kung i-convert natin per sako sa ng 0060, abay, di 6 na kilo lang mahigit sa isang ektarya So, ganun pala ka ang dayami kapag ibabalik natin sa ating palayan. Oo, ganun po. Ay ngayon, kung ibinalik natin, tapos sa eh, pagkaeraan ng ilang araw, nasa tubigan nga natin, sinunog naman natin. So, ang dayami ay lilipad, mawawala ng bisa kasi hindi mabubulok. Magiging abo So, napakamahal pa naman ng 0060. Yan ay siguro ay mas mahalagi ng mga 500 o, oh, to 800 pesos sa urea. So, ibig sabihin na ba, uh, sayang kung susunugin lamang po natin ng dayami. Tsaka po may batas na po ngayon na bawal po magsunog ng dayami dahil ito nga po ay uh, nagiging contribution tributory pa o nagiging sanhi pa rin ng pagkakamero ng pag-init ng mundo o yung tinatawag natin na greenhouse gas sa uh, effect ayan po yan, so paano natin malalaman yung morito potas yung po yung 0060 morito potas letter K nagbibigay tibay laban sa sakit at peste nagpapalintog ng butil 0060 yan. So yun po yung potassium. At kailan po ilalagay ang morito potas? Pwede pong uh, siyempre doon sa pagpapataba yung first application. Pwede naman po. O dahil bata pa ho ang palay natin sa 0 to 14 days, pwede hong ilagay natin ay complete fertilizer kasi meron na siyang potas. Yan. Ngayon, kung inilagay niyo urea sa batang edad ng palay, aba, yan, malilintikan ang palay natin. Siguradong yan ay tataba, magigreen. At din, yan din ang dahilan kung bakit gustong gusto ng insekto ang palay natin. Kaya bata pa lang, sakitin na yung palay natin. So, magandang ilagay ay um, complete fertilizer dahil may pampaberde, pampaugat, pampasuwi at pampatibay ng katawan. So, 0 to 14 days after transplanting 3 to 5 bags at kailan na po ulit tayo maglalagay ng potas sa panahong naglilihina na o nagbubuntis na ang ating palay eh, 0060 ano karami 1 to 2 bags per hektar nya nya po at tipid tips po uh, uh, gumamit po tayo ng minus 1 element technique kit o yung moat kit upang malaman natin ang kakulangan ng potassium Ayan, bukod po doon sa mga uh, idea na binanggit natin kanina, yung mga sintomas ng dahon, uh, pwede tayong gumamit ng uh, muet o yung pag uh, pagsusuri ng lupa. Huwag sunugin ang dayami dahil napakataas po talaga ng nutrient content ng potassium ng dayami. Ibalik ang dayami sa tubigan. Palagi ang gumamit ng potas para mataas ang ani. At mapunan yung kakulangan na butil o yung batok malagyan ng laman. Ilagay ang OP sa panahong naglilihi o buntis ang palay. So maaari po itong ihalo sa urea. Siyempre, kapag nag-aabuno naman tayo, dapat laging may tubig yan. Dahil yan ang pong tubig ang magdadala ng abono natin sa iba't ibang parte ng katawan natin, na katawan ng palay. So yun lamang po at uh, like, share, and subscribe kay Kuya Harvest para po sa mas marami pang video at uh, isang magandang araw po sa ating lahat